Hello everyone! Welcome sa aking channel, Discarding Manoy DDR. Ngayon po, tuturuan ko po kayo kung paano gumawa ng Waffle Obi Cheese. Waffle Obi Cheese po. So, narito po, umpisa natin. So, gamit po tayo ng flour. So, yung flour, para maging cake flour, sa 1.5 cup na flour, tinanggalan ko po siya ng 3 tablespoon at pinalitan ko po ng 3 tablespoon na cornstarch. So, para maging cake flour. So, umpisahan po natin sa dry ingredients. So, yung cake flour, haluan natin ng 1 tablespoon ng OB powder. So, ito pang ginamit ko. 1 tablespoon. Ihalo po natin. And then, yung sugar, 3 tablespoon ng sugar. So, maglalagay din po tayo ng baking powder. So, maglalagay ako ng 3 teaspoon ng baking powder. Tatlong teaspoon. Yan, 3 teaspoon po. So, maglalagay din ako ng baking soda. So, mga 3/4 lang. So, 3/4 na baking soda. So, 3/4 lang po. 3/4 na baking soda. So, haluin lang natin. So, maglalagay din ako ng 1/4 na iodized salt. Okay, mix lang natin. And then, 2 itlog. Nahalo ko na yung dry ingredients. So, isunod ko na yung itlog. 2 eggs po. So, ayan. 2 itlog. So, maglalagay din tayo ng 1 cup na gatas. So, gumamit ako ng full cream. 1 cup. So, ayan. 1 cup na pressed milk. So, haluin lang natin maigi. Maglalagay ako ng OB flavor. So, kalahating teaspoon. Kasi naglagay na ako ng 1 tablespoon ng OB powder. So, lalagay ako ng kalahating teaspoon lang. Kalahating teaspoon ng OB flavor.
So ayan, ubi. So medyo maputla kaya magdadagdag ako ng food coloring para ma-enhance yung kulay niya. Maglalagay ako ng kalahating teaspoon ng red food coloring. Kalahati lang po. So, mimixan ko siya ng 1/4 na blue para maging violet. So, ayan, blue food color. Mimix natin sa red para maging violet. Naging purple ang kulay niya. So ayan, kung nakikita nyo, gumanda na yung kulay niya. So hindi na siya maputla. Maglalagay din ako ng vegetable oil, 3 tablespoon. So ito vegetable oil na ginamit ko. Yan, vegetable oil. Pwede kayong gumamit ng butter, unsalted butter. So, haluin lang natin. Kung nakikita niyo yung texture, ganyan po. Ubing-ubi na po siya. So ayan, natapos ko na. So next natin gagawin, gagawa tayo ng palaman. Cheese peelings. Yung peelings niya ng cheese. So maghihiwa ako ng cheese. Ito gamit ko, Eden cheese. So tabi muna natin to, maghiwa tayo ng keso. So ayan na po yung cheese, iniwa ko na. Ayan, iniwa ko siya ng pahaba, in-slice ko. So itong magiging palaman natin sa waffle obi cheese. So gamit din po ako nito para mas madali. Sasalig ko po dito yung mixture para madali makagawa ng waffle obi cheese. So habang sinasaling ko dito, painitin natin yung waffle machine na gagamitin ko. So ito po gagamitin ko ang waffle machine sa pagluto ng waffle obi cheese. So pupunasan natin ng oil para hindi siya tumikit, para madali lang matanggal. So ayan, napunasan ko na. So initin muna natin. So ayan, nagdilaw na pula. Tayo natin pag mainit na, saka natin ilalagay yung mixture natin. So mag-umpisa na tayo muna ng waffle obi cheese. So ito na po, sasaling ko. Gamit ako ng pulo. Harin muna natin maigi ulit. Yan, sasaling ko po.
So ayan, naisabi ko na po. Mas madali tayo gumawa ng waffle o cheese. Check natin kung mainit na. So yan, mainit na. So mag-umpisa na tayo gumawa ng waffle cheese o antayin na lang natin na matanggal yung green na ilaw. Ibig sabihin, luto na siya. So, check natin. So, yan. Kailangan balik ka rin po. Kunti pa. Yung buka. So, yan. Check natin. So, mabalikan natin para ganda. Delikad para maging brown. Tingnan lang natin kung tapos na. Yun. Yan. Yan ang aking ubi cheese waffle. So same procedure lang po tapos maluto. Tatay natin. Check natin kung luto na. So, balik rin natin. Ayan po, natapos na ako magluto. Ito na po yung aking finished product na waffle cheese tubig.
Ayan. Kita nyo, palaman cheese. So, napaka-lambot po niya. So, ayan. So, yummy. Obi cheese, waffle. Waffle obi cheese. So, ayan na nga po ang aking finished product. Yung ating waffle obi cheese. So, ayan. So, yummy. Waffle obi cheese po.